Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga manggagawa sa Clark Development Corporation nagprotesta kaugnay ng apela sa salary adjustment at iba pang benepisyo. Higit 1,200 mangingisda sa Bulacan at Bataan nakatanggap ng 3,000 pesos fuel discount mula sa BFAR Region 3. Bulacan PPO kampiyon sa ginanap na Civil Disturbance Management Competition ng PRO3. Kilos protesta kasabay ng inaugurasyon ni President-elect Marcos Jr. pinaghahandaan. Diesel kerosene inaasahang muling tataas ang presyo dahil sa paghina ng piso kontra dolyar. At Rotary Club of City of San Fernando, TPKI at Prime Water, naghatid ng tulong sa mga AITA sa Florida Blanca. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salega. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nasa higit 1,000 mangingisda sa lalawigan po ng Bulacan at Bataan ang nakatanggap ng fuel discount mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3. Ayon sa ahensya, maliit man ang halaga na kanilang naipamahagi, sisikapin pa rin nilang gumawa ng ibang paraan para maayudahan ang mga namamalakaya sa rehiyon. May report si JM De Jesus. Dahil sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, patuloy ang pamamahagi ng fuel discounts ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Central Luzon sa mga mangingisda sa rehiyon. Biyernes, June 24 na isagawa ng ahensya ang distribution ng mga fuel discount cards na nagkakahalaga ng 3,000 pesos sa 400 at 73 mangingisda mula sa Bulacan. Galing ang mga benepisyaryo sa 7 coastal area sa naturang lalawigan. Sila ay nakarehistro at na-validate kasama ang kanilang bangkang demotor sa Regional Fisheries Information Management Communication ng BFAR Region 3. Ayon sa mga mangingisda, hirap na silang pumalaot dahil sa mahal na diesel, kaya naman malaki ang kanilang pasasalamat para sa tinanggap na ayuda. Napakahalaga nito kasi sa taas ng diesel ngayon, nahihirapan na kami na maka-accommodate sa diesel gawa nung ang taas ng presyo. Siyempre, araw-araw gumagamit kami, gawa ng mga makina. Kaya napakalaking tulong para sa amin ang ginawa ng BFAR na to. Kung dati-rati mo no ay balikan ng 100 pisong halaga ng diesel na kanilang ikinakarga, ngayon ay one way na lamang daw ang inaabot nito. Katunayan sa pagtaas po ng gasolina, totoo pong malaking bagay ito kasi pagtungo pa lang namin, sa Ubando pa lang, 100 pesos na. Dati 100 pesos nakakabalik kami. Ngayon din na kami nakakabalik, one way na lang. So malaking bagay po na makatulong itong subsidy na po na ito, fuel subsidy. Ayon naman kay BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, maliit man umano ang tulong na ito sa mga mangingisda, ay patuloy silang gagawa ng paraan upang kahit paano ay mapagaan ang kanilang gastusin. Ang ating government ay may ginagawang paraan para naman maibsan yung paghihirap na inaabot ng ating mga mangingisda. Kahit paano ito kung halimbawa, kung magamit na ito, meron na silang pangbalikwas o mayroon silang isa pangpaikot. Halimbawa, kung yung mapagbentahan nila out of this fuel, magagamit na nila uli paglaot uli nila. Samantala, nakatanggap na rin ang mga mangingisda mula sa 10 coastal municipalities ng Bataan ng kanilang bahagi sa fuel discount sa 2 araw na pamamahagi na pinangunahan ng BFAR Region 3. Higit 700 karagdagang mangingisda ang nakakuha ng mga cash card na naglalaman din ng 3,000 na halaga ng fuel credits. Matatanda ng subsidiary program para sa dalawigan na inilunsad noong May 24 kung saan 100 mangingisda ang unang nakatanggap ng fuel discount cards. Tuloy-tuloy po ito naman na roll out na ito sa mga probinsya, Zambales, ngayon Bulacan. Of course, susunod na yung mga probinsya, maghintay lang po kayo. Darating na po yung fuel subsidy sa pamagitan po ng DA, BFAR, at saka yung ating local government units. JM De Jesus, CLTV News. Magtatagal pa raw ang kalbaryo ng mga mamamayan dahil sa isa na namang nakaambang pagtaas ng presyo ng diesel at kerosene.
Ang tinuturo pong dahilan ngayon ang paghina ng piso kontra dolyar. Narito ang report. Tila kailangan pang mas higpitan ng kapit ng mga motorista sa nakaambana namang taas presyo sa diesel at kerosene sa susunod na linggo. Ang dahilan naman ngayon, ang paghina ng piso kontra dolyar, habang ang presyo sa gasolina ay posibleng manatili o mai-rollback ng kakaunti, ayon kay Attorney Rino Abad, Director ng Oil Management Bureau ng Department of Energy. Sa isang panayam nitong Biyernes, sinabi ni Abad na posibleng piso o higit pa ang dagdag presyo sa diesel kada litro. Hindi naman daw lalampas sa piso ang inaasahang patong sa presyo ng kerosene. Ang dahilan daw nito ay ang depreciation o pagbaba ng halaga ng piso, kaya wala pang aasahang rollback sa presyo ng diesel at kerosene. Ngayong linggo, bumaba raw ang trading prices ng gasolina, diesel at kerosene. Yun nga lang, sa loob ng 5 araw, halos piso raw ang itinaas ng peso kumpara sa US dollar. Nitong Webes, ang Philippine peso ay nagsara sa 54.7 kontra 1 US dollar. Matatanda ang una ng sinabi ng DOE, ang posibilidad na pagpalo ng presyo ng produktong petrolyo ng hanggang 100 piso kada litro. Ayon naman kay Energy Undersecretary Gerardo Erquiza Jr., maliban sa paghina ng piso, ang mataas sa demand sa diesel ang isa pang dahilan ng patuloy na dagdag presyo. At biglang tumaas po ang presyo ng dolyar last week. Kaya yung multiplier ho natin sa dolyar, hindi ho constant tumaas. Kaya i-multiply mo yung per barrel, tumaas yung net effect niya. Yun ho ang isang rason kung bakit talagang bagyang tumaas ulit dahil tumaas yung dolyar. Pangalawa, yung sa technology ho, ang demand sa diesel, lalong-lalo nakita yung tumaas. Ipinaliwanag din ni Erquiza kung bakit higit na mas mataas ang presyo ngayon ng diesel kumpara sa gasolina. Refinery process, so yung desulfurization process sa diesel is self-limiting. So halos constant lang hindi nag-i-increase so yung production sa diesel. Kaya hindi niya talaga makikater yung actual demand kasi because of this process dun sa technology, talagang naiipit ang diesel. Kaya naman ng ilang motoristang nakapanayam ng CLTV News, labis na ang pagdaing. Hirap na sa pagbiyahe. Maliit na nga yung sahod, tapos mataas pa na pataas yung gas. Kawawa naman ng mga maliliit na tao na kailangan ng gasolina para tulad ng mga pasada. Wala nang matitira sa anak buhay namin sa pasada. Saktong na lang. Kahit sa pamilya, wala nang pantira. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Tax deduction para sa mga employer na magpapatupad ng work from home setup, naisipan ukala ni Senator Gatchalian. Ang Angeles City may pinakamataas na revenue generation sa lahat ng lungsod sa Central Luzon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pong mga nangunang balita, nagsagawa po ng serye ng Kilos Protesta ang Association of Concerned CDC Employees o ACCS kaugnay ng implementasyon ng batas na kung tawagin ay Compensation and Position Classification System o CPCS. Para sa mga government-owned and controlled corporation, gaya po ng Clark Development Corporation, ibig sa salary adjustment na paborable sa higit 500 manggagawa, na dehado umano mga ito dahil sa pagbaba ng kanilang sweldo. Sagot naman ng top management ng CDC, yapila nila ang naturang batas. Narito ang detalye. Sa katanghaliang tapat nitong Biyernes, June 24, ang break time ng mga manggagawang ito na miyembro ng Association of Concerned CDC Employees o ACCESS ay sama-samang naglakad para mag-vigil. Tinawag nilang Black Friday protest ang kanilang pagkilos kontra sa implementasyon ng batas na anilay taliwas sa konsepto ng salary adjustment. Ayon kay Edsel Manalili, presidente ng Naturang Union, naitulak ang authority to implement nitong June 22 ang tinatawag na Compensation and Position Classification System o CPCS. Nasa ilalim ng Executive Order Number 150 para sa mga GOCC o Government-Owned and Controlled Corporation. Ang Clark Development Corporation o CDC ay isa sa mga GOCC sa bansa. Itong Black Friday protest po namin ay paghingi ng tulong sa management na ayusin yung pinalabas na ATI. Hihingi kami sa management, lalo na sa mga board of directors, na tulungan kami na iangat ang sahod ng mga manggagawa pagkalabas ng authority to implement. Anya, hindi naging paborable sa kanila ang serye ng konsultasyon sa implementasyon ng naturang batas dahil ang konsepto ng salary adjustment ay tumama sa Rule on Non-Diminution of Benefits. Kung yayakapin daw kasi nila ang bagong batas, masasagasaan naman ang naunang collective bargaining agreement na nakapaloob ng meritorious service pay o ang pagbibigay ng insentibo sa mga rank and file na matagal na sa serbisyo. On the 15th year, magiging additional 2,000. So pag ikaw ay 20 years in service, may additional kang 7,000. Karamihan ng mga rank and file ay umabot na ng lagpas 25 years. So may additional kang 9,000 sa basic pay mong 19,240. Ngayon, kung ikaw ay tumatanggap ngayon ng 28,240 at aalukin ka ng 21,909, isang diminution po yun. Bukod dito, kinu-question din ng Union ang paglipat nilang mga empleyado mula sa Social Security System patungong Government Service Insurance System. Sa liham ng ACCESS, gusto nilang linawin ni CDC President and CEO retired Brigadier General Manuel Garland ang retirement package at pension program na makakaapekto sa collective bargaining agreement kaugnay ng benepisyo ng isang manggagawa. Pagdating po sa SSS, yung sinasabi ng management na mag-shift kami sa GSIS, series of dialogue with GSIS lang po and management. Kami po bilang miyembro ng SSS, hindi namin makausap ang SSS mismo para matanong sila paano yung mga contribution, paano yung retirement. Mag-shift kami, hindi namin nakakausap ang SSS. Hindi mabigyan linaw. Samantala, ayon kay Eric Jimenez, tagapagsalita ng Clark Development Corporation o CDC, hindi isinasantabi ng top management ang merito ng issue ng diminution of salary ng mga manggagawa. Kaya pag-aaralan din umano nila kung ano ang basihan ng legalidad ng implementasyon nito. Nagkaroon ng implementation, ang kandang nila, ang naman ng management, i-appeal ba yung implementation na yun? It's kasi masyadong mababa in terms of sa mga rank and file. Hindi ganun yung na-expect namin kasi may mga rank and file na bababa yung kanilang job level. So, definitely, bababa yung mga sweldo nila. So, under the law, no diminution of
non-diminution of salary. So, hindi pwedeng ganun. So, i-appeal ng top management yon. So, the workers have not to worry dahil nga gagawa naman ng paraan ang top management to appeal yung kasalukuyang na-approve na CPCS ng Clark Development Corporation. Samantala, sa usapin ng paglilipat mula SSS patungong GSIS, sumusunod lamang umano sila sa sinasabi ng batas. Batas yun eh. Nasa batas yun. So, kailangan talaga kami mag-shift from SSS to GSIS. All government-owned corporation, all government-owned and controlled corporations na nasa SSS, they have to shift from SSS to GSIS. So batas yun na kailangan implement namin. Bukas umano ang top management ng Clark Development Corporation o CDC upang bigyan ng linaw ang kanilang mga hinaing. Habang isang petisyon na rin ang inihain ng Union sa CDC para mailatag sa National Conciliation and Mediation Board ang kanilang reklamo. Paolo G. Santos, CLTV News. Panatilihin ang work from home setup. Ito po ngayon ang isinusulong ni Senator Win Gatchalian para makatipid ang mga empleyado sa gasolina at pamasahe. Pinag-aaralan na rin daw ng mambabatas ang pagpapanukala ng isang batas na magbibigay ng tax deduction sa mga employer na magpapatupad nito. Narito ang detalye. Ngayong walang humpay ang pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo, sumunod na rin ang dagdag singil sa pasahe at iba pang serbisyo at pangunahing bilihin. Kaya naman para makatipid, isinusulong ngayon ni Senator Win Gatchalian ang pagpapanatili ng work from home setup. Malaki raw kasi ang namemeno sa pagkonsumo ng gasolina at krudo, gayon din sa pasahe kung patuloy ang ganitong work arrangement. Marami na rin daw ang hindi bumabiyahing pampublikong sasakyan dahil sa walang habas na pagtaas ng presyo ng langis. Giit ng mambabatas, mapapabuti ng work from home setup ang kalidad ng buhay ng mga empleyado. Binigyang halimbawa ni Gatchalian ng kanyang opisina, bagamat bakante raw ito, nagpapatupad sila ng work from home arrangement upang makatipid sa gas at oras at makaiwas sa traffic congestion at arawang commutes. Inihayag ito ng senador matapos payagan kamakailan ng Civil Service Commission ang mga government offices na magpatupad ng alternative work arrangements. Paalala niya, base sa RA 111650, ang Telecommunicating Act, maaari magpatupad ang mga pribadong sektor ng telecommunications program. Ayon pa kay Gatchalian, plano niya magpanukala ng batas na magbibigay ng tax incentive sa mga kawani na naka-work from home at tax deduction naman para sa mga employer na magpapatupad. Sa Senate Bill No. 1706 na inakda ni Gatchalian kasama si Senator Francis Tolentino noong 2020, ipinapanukala ang 25 pesos reduction mula sa taxable income ng empleyado sa kada oras ng trabaho sa ilalim ng work from home setup. Layon din ng panukala na bigyan sila ng buwanang telecommunicating allowances at benepisyo na hindi lalampas sa 2,000 piso at non-taxable ito. Ang panukalang ito, pinabura ng ating mga karehiyon na aming nakapanayam. Kung makakabuti na po, bakit hindi? Ayos lang naman po. Kasi makakatipid po sila sa sa pamasahe. Maganda naman po siya. At least we see the positive side and at least we consider those factor na para mas mapabuti po at mas mapadali po yung buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Angelica Cara, CLTV News. Hindi bababa sa 1.5 billion pesos ang locally sourced revenues na Angeles City sa nakalipas sa 3 taon kahit pa nagdulot ng krisis ang pandemya. Dahil dito, namuna po ang lungsod sa lahat ng syudad sa rehiyon pagdating sa usapin ng revenue generation. Narito ang report. Nanguna ang Angeles City sa lahat ng syudad sa Central Luzon pagdating sa revenue generation ayon sa Bureau of Local Government Finance Region 3.
Tatlong plake ang prenesenta sa syudad dahil sa pagiging consistent nito sa pagkakaroon ng highest nominal locally sourced revenues. Noong 2019, nakalikom ang syudad ng higit 1.6 billion pesos revenues at noong 2020 o kasagsagan ng COVID-19 pandemic, umabot pa rin sa higit 1.6 billion pesos ang koleksyon. Noong 2021 naman, nasa 1.5 billion pesos ang revenue collection ng syudad. Nakamit daw ito dahil sa pagkakaroon ng business-friendly atmosphere sa Angeles City. Sa kabila kasi ng epekto ng pandemya na kailangang harapin ng pamahalaang lokal, isinantabi ang pagtataas ng buwis bilang pag-agapay sa mga negosyante sa syudad. Nitong June 22, tinanggap ni OIC Treasurer Jennifer Castro ang award sa Subic Grand Harbor Hotel sa Subic Freeport mula kay BLGF Regional Director Divina Corpus. Maliban dito, top 3 din ang Angeles City mula sa lahat ng syudad sa rehiyon dahil sa 11% year-on-year growth sa locally sourced revenue para sa fiscal year 2019. Tarlac City naman ang nakakuha ng top 1 sa lahat ng syudad sa Region 3 pagdating sa year-on-year growth sa locally sourced revenues na may 108%. Pang-anim naman ang Angeles LGU pagdating sa revenue generation sa national level noong 2020. Pinuri naman ni Mayor Carmelo Lazatin ang pagsisikap ng retiradong treasurer ng syudad na si Juliet Quinsaat at ng City Treasurer's Office pagdating sa revenue collection sa nakalipas na 3 taon sa kalagitnaan ng pandemya. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Bulacan PPO, kampiyon sa ginanap na Civil Disturbance Management Competition ng PRO3. Rotary Club of City of San Fernando, TPKI at Prime Water naghatid ng tulong sa mga AITA sa Florida Blanca. Manatili nakatutok at magbabalik. CLTV News.
ng CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, ipinamalas ng Bulacan Provincial Police Office ang kanilang husay sa pagresponde sa mga senaryo ng civil disturbance sa isang kompetisyon ay dinaos sa Campo Libas, Ciudad San Fernando, Pampanga. Bahagi raw ito ng paghahanda ng Police Regional Office 3 para po sa mga magpoprotesta sa inauguration ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Narito ang report ni J.M. De Jesus. Itinanghal na kampiyon sa isinagawang 2022 Police Regional Office 3 Civil Disturbance Management o CDM Competition ang Bulacan Police Provincial Office. Nakuha nito ang kampyonato matapos magpakita ng gilas at kahandaan sa aktibidad na ginanap sa grandstand ng Camp Olivas sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, June 21. Pumangalawa naman sa paligsahan ng Bataan Police Provincial Office habang pumangatlo naman ang Regional Mobile Force Battalion. Layo ng CDM competition na palakasin ang kakayahan ng mga pulis sa paghawak ng mga nakakabahalang sitwasyon at pausayan ang kanilang kakayahan sa pagdalapat ng maximum tolerance sa anumang kaguluhang sibil na maaaring lumitaw. Ang bawat koponan ay sumailalim sa 3 yugto ng kompetisyon. Ito ang graded inspection, 8 basic formation demonstration at problem-based scenario. Kasama sa senaryo ang mga aktual na aggressor at mga nagpoprotesta na maaaring makaharap nila sa pamamahala ng mga civil disturbances. Isa rin itong proactive step para sa anumang mass action upang siguraduhin na mabibigyang proteksyon ng karapatan ng tao habang ginagampanan ng mga pulis ang kanilang tungkol at responsibilidad. Ayon kay PRO3 Regional Director Police Brigadier General Matthew P. Bakay, mahalagang naturang aktibidad lalo na ngayon nalalapit ng inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Gayon din ang kanyang unang State of the Nation address sa susunod na buwan. Inaasahan kasi na magdaraos ng protesta ang mga progresipong grupo para umuno singilin si Marcos Jr. at kanyang pamilya na sangkot sa bilyong pisong korupsyon at human rights violation sa ilalim ng diktatorya ng kanyang amang si Ferdinand Marcos Sr. Marching orders is for Police Regional Office 3 to be ready always for any eventuality, for deployment. Baka meron tayong mga personnel sa CDM na mani-deploy in Metro Manila, especially during the inaugurations. J.N. De Jesus, CLTV News. Kitang-kita po ang saya sa mga mukha ng mga guro at estudyante ng Nabuklod Integrated School nang sila ipuntahan at bigyan ng iba't ibang regalo na makatutulong sa kanilang pag-aaral at pang-araw-araw na buhay. Ang naturang aktibidad, proyekto ng Rotary Club of San Fernando, TPKI at ng Prime Water. May karagdagang detalye si Felix Barrios. Sa isang mabundok at liblib na lugar sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga, matatagpuan ang Nabuklod Integrated School. Karaniwang suliranin dito ang kakulungan sa malinis na tubig at iba't ibang gamit pang-eskwela para sa mga kabataang mag-aaral. Sa kadahilanan ito, nagsanib puwersa ang iba't ibang organisasyon upang maghatid ng tulong. Kasama sa mga ahensyang nagbuklod-buklod para sa proyektong ito, ang Rotary Club of San Fernando, Pampanga, Calete Kempanyulong Kapampangan Foundation, at ang City of San Fernando, Pampanga at Florida Blanca Water District sa pakikipagtulungan ng Prime Water. Tanda po ito ng ating pakikiisa, pakikisama, pagkakapatid, bilang mga Pilipino, bilang mga Kapampangan, bilang kulot at tunat. Dala ng pinagsanib na grupo ang 240 packages ng canned foods, tubig, mga damit, sinelas, at school supplies upang may pamahagi sa mga mag-aaral ng Nabuklod Integrated School. Lubos naman ang kasiyahan ng iba't ibang grupong nakiisa sa proyekto at umaasa na makakatulong ang kanilang munting regalo. So, sana po, gaya ng masabi na ni Amunod, ni Sir Leo, at nung magsasalita pa, magdulot ito ng kaligayahan sa inyong lahat. Magsilbi rin sana raw itong isang inspirasyon para sa mga kabataang estudyante. Binibigyan natin sila ng inspirasyon na pagka nakangat sila sa buhay, ito ay magiging silbing aral at may papahamahagi nila kung ano man yung magiging meron sila sa darating na hinaharap. Isang malaking pasasalamat naman ang ipinararating ng punong guro sa Nabuklod Integrated School. Maliban sa malinis at maiinom na tubig na dala ng grupo, ay malaking tulong umano ang iba't ibang regalong ipinamigay ng grupo sa kanilang mga mag-aaral.
Nagpapasalamat kami sa mga dumadating na kagaya nito ng mga grupo na talaga nagbibigay ng tulong sa pamamagitan ng ating iba't ibang mga organisasyon na nagbibigay tulong sa ating mga estudyante na kung saan yung naibibigay sa kanila ay dadala nila sa kanilang mga pamilya na iraraos yung araw-araw na pagkain na pangangailangan. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pagdinig sa mga kaso ni dating Pampanga Representative Zenaida Ducot kaugnay ng pork barrel scam, sinuspinde. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Hindi mo na itutuloy ng korte ang pagdinig sa mga kasong kinahaharap ni dating Pampanga 2nd District Representative Zenaida Ducot kaugnay ng pork barrel scam. Ito'y matapos mapag-alaman na nakararanas umano ang dating mambabatas ng possible mild dementia. May karagdagang detalye si Liana Canilao. Pinagbigyan ng Sandigan Bayan ang hiling ni dating Pampanga 2nd District Representative Zenaida Cruz Ducot na suspendihin ang mga pagdinig ukol sa mga kasong nakabinbin laban sa kanya kaugnay ng multi-billion peso pork barrel scam. Ito ay dahil umano sa kanyang dinaranas na possible mild dementia. Nakasaad sa 21-page resolution na inilabas ng 7th Division ng Anti-Graft Court nitong June 14, hindi umano ito maaaring dumaan sa paglilitis at lahat umano ng kanyang kaso ay isang tabi na lamang batay na rin sa natuklasan ng kanyang doktor. Dagdag pa rito, sumasailalim umano si Ducot sa mental examination tuwing Hunyo sa National Center for Mental Health. Kailangan umanong magpasa sa korte ng kopya ng medical report upang kung sakaling umigi ang pakiramdam ni Ducot, maituloy ang kasong naka-archive na kinakaharap niya. Matatanda ang Enero noong 2020, nagsumite ng motion for suspension of proceedings si Cruz dahil sa kanyang impaired cognitive abilities at diminished capacity. Si Ducot ay nanilbihan bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Pampanga noong 1995 hanggang 2004. Liana Canilao, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Na
narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies naman po ngayon ang nakakaapekto dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maula po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated cases or pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng easterlies at ng localized thunderstorm. So maalinsangan po ang panahon kaya pinag-iingat po ang lahat. Maging mapagmasid po tayo dahil kuminsan po ay biglang bumubuhos ang ulan dulot po ito ng localized thunderstorm. Mag-ingat po tayong lahat. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po at happy weekend.